Usok nga daw nga. Usok. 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 Wala na si Kulokoy. Kumama na. Lumabas na ng kwarto. Ito, alas 6 na naman to. Humiga ang nakakainis. Laro na naglaro kagabi. Ito lang pa si baby girl. Si Maggie girl. Kinuha na yung tuwalya na nakasabit dito sa pinto ng closet. Ginawa niya higaan. Ang arte-arte ayaw niya humiga sa lang. Kasi mento lang. Hindi siya lalabas hanggat hindi ako lumalabas. Ganun siya kaklingin ngayon. Tapos, napakasinara niya din. Nagagalit siya kapag inuunahan siya ng yakap nila tipid siya ni Brie. Nagagalit siya. Nangangagat siya doon sa mga malalaking aso. Kalam ko sino matapang maliit-liit naman. Ano yung ginawa sa Jesus, nagising na. Upload lang tayo ng vlog kahapon. Na-edit ko lang siya guys pero hindi ko na na-upload. Sobrang antok na katabi. Sakit ng tiyan ko. Nakalimutan ko din inumin yung tiyan ko. Good morning, Maggie. Limutin ko din inumin yung laxative ko pero nakakaramdam ako ng sakit na dyan. Siguro overkain kahapon. Kasi buffet tapos nag-pizza pa kami. And then kumain pa ako pagdating ko rito. Good morning, baby girl. Good morning. Lalalala. Jesus, naman paano ko agad eh. Good morning. Good morning, Maggie girl ko mahal. Good morning. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Sige na. Ikaw kinuha mo tong tuwalya ko ha. Labahan naman to eh. Kaya rebels lang. Oy, good morning. Ayan, kapag lahat sila nagaganyanan na. Tapos natatakpan siya ng mga malalaki. Nagagalit siya. Gusto niya siya lang muna. Priority daw ang Maggie girl na na maliit. Nakakatuwa lang kasi dati, yung bagong dating siya dito. Takot siya sa tao. Pag nakita niya na yung may bumababa sa hagdan, iilalim niya siya sa may altar dati. Ngayon, nangunguna na siya, payaka, ganun. Umakyat naghagi daddy kamot da belly rub. Ay sus naman talaga. Ay naku naman, nakabuyang-yang ka dyan. Uy, kabuyang-yang ka dyan. Morning. Aray ko tipi. Aray ko routine boy. Ang haba ng kuko. Selos na naman yung si Maggie. Sige. Hi, Conanin. Ayun, nakikipagsiksikan. Sabi ko sa inyo, may pagsiksikan yan eh. Kahit, aray ko po. Sige po. Sige. Morning. Alis ka na. Upstairs na. Finish na mag-good morning. Tama na yun. Conanin. Bibilang ko dapat sila kahapon ng dog tag. Kaso ang liit lang nung sulat. Ay! Gluten! Bad! Bakit mo ako kinalmot? Aray ko. Gusto mo ba akong paupuin lang? Kinalmot mo pa ako? Tignan mo. Yoko, kinalmot mo ako eh. Aray ko tignan nyo. Pero may dumaanan Dinaanan ng jet plane. Bad ka nangalmot ka, sumisimple ka Ako naman tipi boy. Tipi boy. Halika na nga kayo.
Ayoko na nga sa inyo. Pamimigay ko na kayo. Guys, sino gusto mag-adapt sa mga to? Sino? Pamigay ko na to. Lalo na si Conan. Lakas kumain eh. Conan, pa-adapt ka na, Conanin. Ay, hindi daw. Eh, di wag. Hindi wag. Ayun, di ko na inom yung tsaa ko gabi, guys. Inumin natin ngayon. Lagyan natin ng konting mainit lang. Para yung mga kinain ko kahapon ilabas. Spoiled ang mga for bebe. Oh, pinagluto ni Nene ng tinola. Kasi sawa na sila sa luto ni Jackie na laga-laga. Tinola ni Nene. Gutom ka na, Maggie? Paborito pa naman yung pila ko. Tinola. Maggie? Spoiled ang Maggie, ay! Wow, ang katawan mo, straight body. Wow! Gluten! Ewan ko, bahala sa Lodong Maggie. Tapos si Kulokoy. Oh, apologize daw. Mag-apologize si Jackie kasi hindi kayo nasa-shoutout. O, lista mo na kasi ngayon. Ayan, may ballpen Jackie, oh. Gora na Jackie. Ang ganda pati ni Jackie. Naka-headband pa siya, oh. Ang taray ng hair. Kunin mo yung gunting. Magunting tong hair niya. Hala. Yun na. Uy, sus! Sige na niya mata. Sabi ko eh. Oh. Sige, paikot-ikot mo. Lagi ningit mo ako sa hair mo. 1305. At ang dalawa busy naman sa aming munting negosyo. Go mga kapatid, palaguin natin ang ating negosyo. RMK Group of Companies. Charot. Ito yung total niya. Busy ang aking mga kapatid. Ayun, kakakain busy. Alam na yun, ubus na. Wala nang kakain na. Wala ka na mamaya. Sabay lang tayo nag-almusal. Gutom ka na naman agad. Ako nga, busog pa eh. Grabe to. Nagluluto si Nene ng ano eh. Steak. Woohoo! With saging. Alam mo yung sarap kasi nito sa ano, yung sa steak talaga. The best. Inano na muna. Pinipritong-pritong konti. Kanina pagkain to. Kumain na sila mga doggies. Kiss, kiss. Nabangga na si Conan. Conan. Si Japong kumain na. Wawa naman, baka pumayat. Ano? Hindi ko kasi pinipigil. Ang puti ni Nene, oh. Mabuti, grabe. Puti ang mukha. Oh. Bising-busy si Madam. Si Mirdo, nagkuwenta na ng utang. Masasahuri na ng mga Mga ano, Si Ate Dayan nyo sa ano. Eh, tawag na. haunting. Hindi. Di ba kwenta mo na yung ano namin, cut off na. O di pa, katapusan pa ba sa cut off natin. 30 na. Payslip, payroll. Ayun, pero tapos sinabawas yung kinain namin. Wala, di kahit sinahod. Eh, walang ba tayo pala? Aray. Kakain na. Nagmamadali. Bye. Boom. The magic stick. Flowers. Ay, excuse me. Masin ako. Masarap niya, caramelize na eh. Kaya, Ano yan? Burger McDo. this is Cheeseburger. alam na, akin yung door. Alam na. Alam na. Hawak na po niya isang kaldero. Diet daw po siya. Uy, te! Oh, bakit? Ako dyan eh. Ay, no, natin. Pasensya. Boom. Pasensya. Tenga gamot eh. Ah, ay, sinisip ako. Ano, Jackie? Ha? Kanin, tama lang yan. Huwag mo nang videoan yan. Akin yan eh. Huwag ka dyan. Go away. Pero tingin ko, si Peter ang last kumain niyang pag-yun. Boom. Kalate, isang ano. Okay pa? O sige.
Eh ako, wakala ko. Kuna, ayun o, dali. Uy. Nahiya si Gluten. Go. Dali. Dali na. Sige na nga. Oh, sus, nagpabebe na siya. Uminom ka muna. Dali na, inom na yan. Water. Dali na. Water na may ice. Dali. Yan. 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 Sarap. Sarap. Lamig-lamig. Gluten na eh. Kunanin. Kunanin. Inom na dito, Kunanin. Kunanin laging inaantok. Dali, inom na kayo dyan, ha? Uy, yoy, yoy, yoy. Where's Magigi? May Gigi? Si Daddy kakagising lang. Hi, Daddy. Itong isa, busy pa rin. At ayun yung isa, nakasalampak na dyan. Busy-busyhan. Excuse me, nga. Kumakain na naman to. Oras ng trabaho. Char. Si Buntis, oh, umuwi. Pumasok, tapos umuwi din agad. Nanakit na naman. Sinabi na sa'yo, bed rest. Makulit ka eh. Masyado ko nag-aalala sa manager mong Makulit yan, makulit. Timawa eh. Hindi ate. Masimple, no? Kinukuha naman ng pagkain. Alam yan. Parang si Pet, nagpapakwento, binubuksan ko kanina eh. Yan, puro yan ang pinagkakain mo. Si Mika, binigay lang sa akin yan. Ikaw, Puro toyo na nga, pinagburang pa ng asin. Sige, Day, sige lang. Matigas ang ulo mo, ah. Tigas nito. Walang ano, asan yung grep? mapalamit pa. Pegi kami, bebe, ah. Sabi ng anak dito, alam ba itong mga tiyay ko, puro timawa. Mga timawa. Tikim lang naman, eh. Pwede lang eh. Tikim lang, eh. Ate na amoy na love, amoy french fries. Wow! Wow, putik-putik na yan, ah. Alam mo na, mga bata naman, eh. Pwes ka ba? Malamig sa likod? Memory foam? Tabatok mo? Isang trip na yung asawa ko, no? Okay, we're rolling. Si Pucci, it was expected that the Xiaomi she's giving birth. Ay, si Pucci. Ay, bigyan Groot. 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 Tabi mo na, Groot. Tabi mo na, Groot. Wala siyang brownie. Groot! May isa na siyang color. Sorry guys. Ang ating space is very cramped up. Si Pucci. Oh my gosh! Kasi may mga intruders. Alis! Magi! Alis! Alis! Para Girl! Daddy, ay! Daddy, baka! Tawag! May, ano ka dyan? May mat ka na? Wala.
Paano kayo magkakasya si Puchi dito? Ito pang ano dun sa baby, ah. Ikaw nga. Ano niya? Sige na, Puchi girl. Sige na. Buti na lang pinalabas ko siya. Sige na, bebe. Oh my gosh. Dahil mo na yun. Ayoko dati, baka kagatin ako eh. Natakot ako guys. Oh my gosh. Hindi pa kalabas yung pangalawa dahil yung una, kabara. Oo nga eh. Naku po. First time pa naman natin to. Hindi, lagyan mo na to ng ano yung box. Ito, to. Ba't ito kasi wala pa mas malaki? Ang laki-laki yung Puchi eh. Hindi, kahit yan na muna yung baby na muna. Baka mamatay. Hindi ako marunong umugot yan. Ikaw na. Ayun. Eh, ikaw ang ano yun eh. Bossor. Oh my gulay. So cute. Gulang po, Chi. Gulang, bebe. Ayun. Gulang. Naku po, guys. Ano ba ito? Di ko sa marunong eh. Sige na, bebe. Dali. Push na. Push na po, Chi. Oh, so cute. Putol din ang buntot. Installment. Ayun. Pinapabas na ulit. Puchi. Yay! Mama dog na si Puchi girl. Dalawa lang guys. Or hindi pa tapos. Installment pa lang. Pero parang may nakita na akong ano eh, placenta eh. Yun na ata yun. Or each may placenta each sila. Each. Aww. Natakot ako kasi baka mamaya mangagat eh. Pero good girl naman si Puchi. Hindi naman niya ako kinagat. Yehey! May isang putol, may isang ano. May isang may Ito si buntot. brown putol. Ito si black and white. May Buntot. complete Complete set. requirements. Complete set of requirements yan ha. Angat mo nga si Papi. Angat mo. Lagyan natin ng Yan. on the table. Mana puchi-puchian. Yehey! Puchian. Tagdagan na naman tayo. Enough na, pa-spay na natin to. Puchi. Para hindi na dumami. Opo, kayo na lang. Nakamit na sila. Ba't dila-dila mo, Papuchi girl? Good dear naman yan, Nay. No, siguro nung isang araw pa siya, ano. Due date. Oo, pinalabas ko lang kanina eh. Tapos yun na, nanganak na siya. Siguro naghahanap na siya ng ano, no? Kaya nag-iingay na siya, no? Yung ano, milk, oo nga eh. Sorry, Puchi. Ngayon lang kasi kami yung nagpa-bebe. Kaya ka madami ha, para madami kang milk. Na? Pero okay lang kung dalawa lang para ano, hindi masyadong madami. Walang ano, walang agawan sa milk. 3 hari daw nagsisidalaw. Ano, 3 kings of laughter. Ano? Diyan lang kaya? Ha? 3 hari daw nagsisidalaw. Walang yata si Dad talaga. Diyan lang, Wiggy. Wow, mamaya pa yung star. Mamaya pag nilalabas yun. Fans kayo eh. Dapat nagliligaw pa kayo. Ano si Daddy ginawang ano? Baliw talaga to. So yun guys, dalawa lang. Danyo Mada. Which is good. Pero di masyadong madami. Uy, ganyan na siya. Diba? Galing-galing naman ang Puchi girl na yun. Ay, bait-bait ah. Pero takot ako kanina. Baka mano ko. Pa yan. May sumunod pa. Kala namin dalawa lang. Oh my gosh. O, tinarangag nila sabi ko. Oo nga, si Jackie kasi nagtanong, bakit dalawa lang? Malay ko, Jackie, tanungin mo si Puchi. Aba, maya-maya, may lumabas. Hey, Puchi girl! Ay, hindi yan maisigara Ay, Ay, siguro tipagkapta na baby na. Hindi, okay lang. Hindi kasi kanina, dun nga siya sa ilalim eh. Basta hindi umiiyak. Oo nga eh, Puchi! White Tin- naman ito. Tingnan mo nga ni, baka, ano, hindi humihinga. Humihinga ba?
Nahinga? Tatlo na! Yee! Kala ko dalawa lang talaga na pagod lang ata si Puchi girl. Okay ka lang, bebe? Kumakain ba sila agad, ne? Di ay, matuta. Hindi itong ano, nanay. Hindi masyado. Si mama. Yan sa mga plastic. Oo nga, no? Nakain yung placenta, yakers. Then, pag ano mo, ano mo siya lagi sa baw para Oo nga eh. magata. Puti yung isa, pure puti. Kaso putol na naman. Hap-hap. Hap-hap. Kain guys, simpleng ano lang. Simpleng ulam lang, pechay sa itlog, tinisa. Pero yun, sarap na sarap sila oh. Sarap. Pwede naman ko labing. May tapos na ako ah. Oh, sige, sige. O, saan kayo pupunta? Taas. Ang gagawin niya?